good news naman po tayo. Doon nagtitipid po tayo pero yung pagninilay-nilay, mukhang hindi po kayang tipirin eh. Pero kung may gusto po kayong puntahan, pag may budget naman, pwede nyo pong bisitahin po ito. Sky Plaza po sa Natividad, Pangasinan. Dinarayong pasyalan po para sa pagninilay-nilay. Ngayong papalapit po ang mahal na araw. Para sa good news yan, ikwento mo, Idol Ruru Hugotero. Isa ang Sky Plaza sa bayan ng Natividad, Pangasinan na kilala rin bilang Ayat ni Apo Jesus sa mga inirekomendang puntahan ng mga deboto at turista ngayong nalalapit na Holy Week o mahal na araw bilang bahagi ng kanilang paggunita at pananampalataya. Kilala ang naturang lugar sa kahangahangan nitong tanawin at mapayapang kapaligiran na matatagpuan sa isang burol dahilan upang maging angkop ito sa pananalangin at taimtim na pagninilay-nilay ng mga bumibisita. Isa sa mga pangunahing dinarayo rito ang malaking rebulto ng muling nabuhay na Kristo na nagsisilbing simbolo ng matibay na pananampalataya ng mga deboto mula sa iba't ibang lugar. Tampok din sa lugar ang kapilya at ang life-size na Station of the Cross na matatagpuan sa paakyat na bahagi ng burol kung saan maaring isagawa ang tradisyonal na pag-alay ng panalangin lalo na tuwing Semana Santa. Sa halagang 20 pesos na entrance fee, bukas ang Sky Plaza sa publiko hindi lamang para sa mga residente ng Natividad kundi maging sa mga mula sa karatig bayan na nagnanais makaranas ng isang makabuluhang espiritual na paglalakbay ngayong mahal na araw. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.